na may nagsisigawan ng aking bigyan, alok na pula. Closed doors, I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Ayan. Ito guys, ano namin to, elevate, sliding door. Sliding door. Ay, sira na nga eh. Tagal na rin din na mapagawa. Ayan. Linis muna ako ng banyo. Dahil ako lahat. Tagal linis ng banyo muna. Dahil wala pa tayong trabaho. Kaya, ayun, habang naglinis tayo ng banyo, shout out muna sa mga Team Kapogi, lahat po ng mga member ng mga Team Kapogi, salamat po. Meron akong 43 members ng Kapogi, salamat po sa tiwala. At sana po wag po kayo magsawang suporta sa akin, and hindi lang sa akin guys, pati sa mga kasama ko, sa mga katulad ko dyan, salamat. Solid Team Kapogi, Team M pa rin tayo guys. Salamat din sa mga sa lahat po ng mga super chatters dyan, salamat din po. At sana'y wag po kayo magsawa. Suporta. Nabasaan sa sana may nagsisigawan ng aking bigyan. Ito yung paano namin guys. Kailangan ko linisin. Yung pinaglabahan ko. Lilinisin natin.
importante na masaya ko kayo. Masaya ko kayo guys. Ayan. Yun ang importante. Hindi importante yung mag-pass ka. Ayan. Ang shout out din sa basher ko dyan na laging tumutuwad. Kada pasok ko ng LF, meron na lang. Shout out sa'yo. Ano yung problema? Buong sabihin sa akin. Shout out. Ayun guys, tapos na ako guys sa ayan, sa shout out po sa pangalahat ng pogi diyan sa Kamalabu. Ayan. Okay, bye.